Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends of course. And please do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Ayan guys. For today's video guys is i-update ko sa inyo si Apollo tsaka yung kanyang partner. And at the same time guys, marami kasi nagtatanong kung legit ba yung pinost ko sa aming Facebook page. Actually guys, yung kinaption ko doon is 2 months and blank days old yung sisiw na yun. Pero since maraming ang naiintriga doon guys, papakita ko sa inyo yung record namin for that. Pero so far guys, sa pinost ko na sisiw, yung kagabi din na video niya, satisfied naman kami para sa kanyang edad. So eto guys, hindi ko siya binabrag and hindi sa nagmamayabang ako tungkol sa edad niya or what. And also guys, personal opinion ko naman din to. Alam ko maraming magre-react dyan kasi may mga ilan din talaga na naliliitan, lalo na doon sa mga talagang nag-aalaga ng malalaki. So yung aking i-share sa inyo guys is para sa amin or para dito sa Inday Puy Puy Yard ay nalalakihan na kami sa kanila. So kung meron man akong masabi or anything na parang hindi nyo nagustuhan, pagpasensyahan nyo na ngayon pa lang kasi iba-iba naman tayo ng opinions and experience. And of course guys, papakita ko rin sa inyo yung mga pulet naman na anak din Apollo tsaka nung aming broadhen na Tamsi. And ayun, papakita ko na muna sila sa inyo nga sa ngayon. Nandito na muna ako sa malayo guys para makapagsalita din ako while pinapakita ko siya sa inyo. So yan guys, yung nanay nung pinost ko recently sa aming Facebook page and ganyan siya kalaki guys oh. So hindi nyo pa siguro ma-imagine kasi hindi ko pa nahawakan. Actually guys, nag-molt kasi siya. So sa ngayon pa lang siya parang gumaganda. So ayan, hulihin ko na muna guys and ipapakita ko sa inyo. So bali, ito yung broadhen guys oh. Ayan, again, napakita ko na siya makailang beses na rin dito sa aming channel. Pero, ayan siya guys. Napakalaki talaga na broadhen guys, oh. So, nahihirapan ako sa paghawak. Ayan siya guys, oh. Napakahaba ng leeg niya. At the same time guys, hindi talaga siya madaling hawakan. So, eto yung nanay guys. Nung pinost ko na sisiw guys, na 2 months pataas na rin yung kanyang edad. So, ayan na nga yung ating broadhen guys, oh. And yung anak niya na pinost ko is ayan. So, makikita nyo naman, napakataas din ng anak niya guys. And actually, stag yan guys ha. So, eto, try natin na ilagay dun sa kanyang ibabaw para makita natin yung kanyang height, kung paano siya tumaas. So, ayan siya guys oh. Actually, parang pantail niya lang yung ating green na limber. Alam ko marami pang iba dyan na mas matataas na broadhen. Pero so far guys, etong nasa amin is ganyan lang siya kalaki. And kita nyo naman yung kanyang katawan guys. Napakaganda talaga. Ayan guys oh. So ayan guys, bali nasa 3 and 1/4 kilo siya guys. Ayan, yung ating broadhen dito. So ito guys, pakawala na natin yung broadhen kasi medyo aligaga na rin siya. Ayan. So, ayan siya guys oh. Napakalaki na broadhen guys. Ayan, yung lalaki guys, halos magkasing laki lang din sila actually. Kunin natin si Apollo guys at nang mapakita ko siya sa inyo. Actually guys, hindi siya ganun kapogi sa ngayon. Kasi parang naghulip or nagmold si Apollo. So, eto na nga pala si Apollo guys. Teka lang guys, napakabigat niya kasi. So, ayan siya. Ayan. And, eto na siya sa ngayon. Ayan, yung ating Apollo sa ngayon. Ayan. So, ganun pa rin siya. So, nga pala guys, hindi na muna namin siya binibreed sa ngayon kasi nga guys, yung ibang babae din is nag-molt din sila. So, kapag ganyan guys, hindi na muna namin sila ginagamit kasi nag-change nila ng balahibo. So, mas kailangan nila yun para sa sarili nila, yung kinakain nila para mas maging mabilis and mas maganda yung tubo ng balahibo nila. So, kaya hindi na muna din namin sila brinid sa ngayon guys. So, ayan na yung aming Apollo guys. Ayan po oh. Ayan. Ito yung legs niya guys. So ito guys, yung ating Apollo, kiluhin natin. So nasa 4.5 talaga siya guys. Para hindi rin sila talaga tumaba at the same time pinagda-diet namin.
So ayun guys, isasauli ko si Apollo. Alam ko naman din guys, marami pang mas malaki kay Apollo dyan. Pero iba't iba naman yung pananaw natin. So sa amin, yung 4.5 kilos na yan, napakalaki na guys. And sa reason din guys na ayaw nga namin mahirapan yung broadhen, kung kaya guys dinadiet namin sila. And ayun na nga guys, kailangan din talaga na yung broadhen is medyo may kalakihan kapag brinid natin sa mga ganitong kilo guys. So ayun guys, iuwi ko na muna si Apollo doon. And ayun na nga, tingnan natin yung ating mga sisiw na strain niya at saka nung ating broadhen kanina na wheaten. So ayun guys, so bye ka na Apollo. Ayan, magbay ka na. Dali, magbay ka na. Ayaw niya guys, napakasungit. Papakita ko sa inyo guys yung stag na pinost ko recently lang dun sa aming Facebook page. Nga pala guys, ito yung Facebook page namin sa mga hindi pa nakapag-like dun. Ayan, dito nyo ako makokontak and at the same time, mas updated kasi ako dun guys, lalo na kung mga post or tungkol sa yard namin. Yun nga, yung mga nag-i-inquire and again, pasensya na nga pala. Hindi ko talaga kayo nare-replyan always or on time. Anyway guys, balik tayo dito sa ating sisiw guys. So, eto yung sisiw na sinasabi ko sa inyo or pinost ko. Actually guys, ang birthday ng sisiw nito is November 18. Of course, kailangan talaga namin magpaiwan kasi hindi natin alam kung ano mangyayari kay Apollo sa mga parents nila. So, might as well na magpaiwan kami. Lalo na eto is nakita namin na medyo may kalakihan din talaga siya. Ayun guys ha, iba-iba tayo ng pamantayan ng kung gaano kalaki yung manok. So, yung sa iba dyan, kung may mga naliliitan, of course, iba-iba tayo ng mga perception or yung mga pagtingin natin sa ating mga manok. Pero eto guys, as what I have said, November 18 yung birthday niya. So, December, January, so 2 months and hindi pa nag-18 din ngayon. Ano pa lang, February 5. So 13 days to go is magti 3 months na rin to actually to sisiw na to. Pero ayun guys, ito ipapakita ko na muna sa inyo yung itsura niya. Ayan guys, oh. And yung legs niya is ganyan siya ka taas din guys. Kung dito sa akin banda guys, ayan ganyan siya kalaki. So, ganyan siya kalaki talaga. Pina-incubate namin kasi nga gusto namin makita talaga agad-agad yung anak ni Apollo. So, ang ginawa namin is 5 pieces nung unang incubate, then 5 pieces then nung second na incubate na. So, yung kilo niya nga pala guys is nandiyan na sa screen. Ayan na po guys. So, kinilo ko siya kanina guys kasi kapag nag-video pa ako, mahihirapan akong hulihin siya later on. Pero, ayun yung kilo niya guys sa ngayon. 2 months old and siguro mga 17 days kasi nga by 13 or 13 days from now is magiging 3 months old na rin siya. So, ngayon naman guys, papakita ko naman din sa inyo yung ating pullet para may idea kayo. So, ito na nga yung pullet guys, nahuli ko na. And actually guys, dalawa to sila. Pero isa na lang muna yung papakita ko sa inyo guys kasi same lang din naman sila ng age. So, battle ito guys is October 29 naman yung kanilang birthday. So, actually ito is nag 3 months old na siya last January. So, ito yung sample ng anak ni Apollo tsaka nung aming tamsi guys or si Alita. So, ito yung ating pullet guys sa ngayon. Actually, dalawa sila pero hindi ko na hinuli kasi napakahirap guys. So far, ito na yung mga sinasabi namin sa inyo na malalaki din para sa amin kasi sa edad nila, yun na yung mga kilos nila. So, para sa amin guys is okay na yun. So, ayan guys, meron ako dito guys para at least ma-prove ko rin yung side namin guys about doon. So, ito is last year na breeding namin. So, 2021 breeding. Starting kami ng August. Nakapaglagay kami sa incubator. So, probably nasa June to July. So, ito yung mga dates ng pag-hatch ng aming mga alaga, guys. So, yung kay Apollo, mapapansin nyo dito, guys, wala talaga yung Apollo, guys. Zanorte, Hawk, Tsunami. So, iba-iba yan, guys. So, nagkaroon kami ng Apollo. First namin is last October 29. So, Apollo X Tamsi. Yang Tamsi na yan guys is eto yung babae na pinakita ko sa inyo kanina. 5 itlog, first batch. Pero sad to say, 4 na sisiw lang yung napisa that time. So yung dalawa nito guys is nasa kay Ma'am Jelsie. Tapos yung dalawa naman nito guys is nasa amin. So bali isang stag tapos 3 pulit ito. So kulay violet yung kanilang tag that time. Even ngayon guys, ganun pa rin. So yung sinabi ko naman na second batch is na-hatch sila last November 18. So, Apollo X Tamsi pa rin guys. Pero sad to say, 3 pieces lang yung natira. Or na-hatch I mean. So, yung 3 pieces na yan guys, yung batch nung aming stag kanina. So, yung dalawa hindi ko matandaan kung kanino namin nabigay. O, December, January. So, since February pa ngayon. So, 3 months old pa siya this coming February 18.
So, ayan siya guys. So, ito yung aming, ano guys, mga detalye. Ayan, so ito included na yung mga vaccine nila. Ayan siya guys. And yung sa 2021 namin na breeding guys, or yung mga followers na, is nandito na. Ayan. Nandito na yan sila lahat guys. Ayan guys, at least may basis lang ako. Or at least, ayan, ma-prove ko rin din sa inyo guys. Yan yung mga first batch ng mga Apollo namin na crossed with Tamsi before or last 2021 na breeding namin. So yun guys, naibalik ko na silang lahat and nakita niyo naman yung mga anak ni Apollo. And just to make things clear lang, pinakita ko talaga yung aming 2021 na breeding na pinaglalagyan ko ng detalye nila. Para at least guys, may pamantayan naman din ako or para lang din ma-share ko sa inyo na hindi ako gumagawa ng istorya about doon. Pero ayun na nga guys, para sa amin malalaki na yung mga manok ngayon. Kasi guys, yung aming yard, nag-share lang din talaga kami ng mga alaga namin by entertaining all of you na mahilig din sa manok of course. So anyway, ayun lang yung aming munting video. Napakahaba na rin actually. And ayun lang, if you haven't subscribed again, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanongan nyo. And don't forget also guys, like our page. Again, may pasurpresa tayo kapag umabot tayo ng 10,000 likes sa ating Facebook page guys. Ayan, hindi ko may pa-promise kung ano yon, pero soon, abangan natin guys once na mangyari yon. Pero ayun guys, so far ayun lang din muna sa ngayon guys. Maraming salamat again sa panonood. So ayun guys, maraming salamat, goodbye and peace out everybody.